Hi guys! Welcome to another vlog. So today papunta kami kila Christina. I think magbo-boodle fight kami. And then, before that, syempre magkikita muna kami ni Michelle sa city. Ipapakita ko sa inyo yung updated everyday makeup ko. And nga pala, pinaglaruan ata ng anak ko yung contact lens ko. So, natuyo siya. And so, baka dumaan na ako ng Morley to buy one kasi mahihirapan ako mag-film pag wala akong contact lenses. Ayan, so nakasalamin ako today kasi wala akong contact lenses. So yeah, papakita ko sa inyo. Ayan, i-vlog style ko na lang kasi ayan nga, nakasalamin po ako. Hindi ko masyadong makita. Ayan, medyo bulag ako, wala akong makita. So ito yung lagi kong ginagamit na primer, si Rimmel Stay Matte. So, nerd tayo ngayon kasi hindi ako masyadong lumalabas ng nakasalamin. Feeling ko mukha akong nerd. And then, sa foundation, ito yung gamit ko. CoverGirl. So, may SPF 15 na siya. Yung morning moisturizer ko is SPF 15 plus 15. So, I have SPF 30 protection. Gamit lang ako ng sponge. I don't think na magko-concealer ako kasi ayun nga, nakasalamin naman ako. So, ayan, dyan ko na lang ilalagay yung foundation. Then, ikakalat ko na lang siya. Magdadagdag na lang ako ng foundation kapag kailangan pa ng coverage. Wala talaga ako makita no? Pahirapan. Sobrang labo na kasi ng mata ko. 800 na yung kaliwa. And then, yung kanan is 450 or 400. Ayan, I need kailangan close up kasi bulag nga, diba? Ayan, baka hindi ko siya na-blend ng maayos. Add lang ako ng konting coverage dito. My cheek part. Naging challenge na tong updated makeup routine. Itong foundation na to, super long lasting nito. Ang mura-mura pa. Tapos minsan half price pa siya sa Big W. Favorite ko siya. Kasi, hindi siya nahuhulas kagad. Kasing siya, tagal siya mahulas ni Estee Lauder. Ayan, kaya lagi kong gamit yan. Especially pagka matagal ako sa labas. And then, sa powder, Rimmel Stay Matte na press powder. Hindi na ako magbe-bake kasi alam ko naman tumatagal tong foundation na to, at saka ayun nga, nakasalamin naman ako. Kamusta naman no? Paano ako magkikilay nito? Parang gusto ko na tuloy magpa-laser para hindi na ako namumblema, diba, ng contact. Since high school pa at akong naka-contacts, nakakapagod na rin kasi minsan natutuyo siya. Kailangan mo magpatak ng lubricant all the time. Dati nga colored pa yung ginagamit ko kaso parang mas nakaka-irritate yung colored kaysa dun sa walang kulay na contact lens. Kaya ayan, pampaganda lang naman yung purpose na ng kulay. So ngayon sawa na ako dun. Ayan, na lang, wala nang kulay na contact lens. Sa kabila, ito yung pahirapan pati. Ito yung kabila ko. Oh my God. Parang lagpas-lagpas na siya, no? Wait lang po ha. Magsasalamin ako. Ayan. Ayan, nakakita na ako. Lagpas na.
No worries, ayusin natin. Nakabilang natin lang itong kaliwa pa sa Y. Diba? Ayan, ayusin ko lang siya guys. Para hindi siya masyadong lagpas. Ayan, I need to take off my glasses. Yung foundation na, ayan, hindi ko siya makita talaga, diba? Oh my God! Pahirapan ito. Hindi ko alam kung nasabi ko kanina, yung ginamit kong pangkilay is si Total Temptation ng Maybelline. And then, ayan na yung pinaka maayos na kilay na pwede kong gawin without contact lenses. Ayan. Parang mukha siyang natural. Gamitin ko si Maybelline Brow Precise. Ito lang yung middle shade. Parang hindi masyadong flat yung sa mata. Hopefully makita ko siya, diba? Pero yan. Gamit na lang ako ng maliit na salamin para makita ko. Tinong hindi siya blended. Ito yung gagamitin ko para sa eyeliner ko. Actually, ano pala to? All Day Brow Pen. Pero ginagamit ko siyang eyeliner sa umaga. Kasi brown siya. Nag-a-attempt po ako mag-eyeliner without salamin or contact lenses. Ang hirap. Dito ako sa salamin. Pantay naman siya, I guess. Then, gamit lang ako ng Essence na pencil eyeliner. Kakalat ko lang siya dun sa ilalim para hindi siya mukhang blank at connected yung sa mata ko. Then, a little bit ng mascara. Gamitin ko si Tarte kasi malapit na siyang hindi expire, kumaga. Kasi 6 months lang to, guys. Pag ginamit nyo. May 2 months na lang ata siya. Ayan, kaya naubos ko na siya. Then, gagamitin ko si Glow Promotion ni W7. Ang highlight lang na may brow bone area ko. Ayan, kailangan ko na magmadali kasi baka magising na yung anak ko. Pakakainin ko na siya ng breakfast. Kala mo naman makikita yung mata, diba? Nag-makeup pa sa mata. Ayan, okay naman yun. Mascara. So, gagamitin ko ulit si Tarte. Ayan, bronzer man ako. Gamitin ko lang yung sa gitna. Ayan, then isusot ko yung salamin ko. Tingnan ko kung maayos. Nagko-contour pa ba ako sa nose? Kasi nakaharang naman. Sige na nga. Para hindi siya flat. Yung ginagamit ko pang contour si Chichi na brush. Ano ba ito? 110. Large toned eyeshadow brush. At ginagamit ko siya pang contour sa nose ko. And then, sa blush, gamitin natin itong si W7, yung duo brush, blusher nila. Baka hindi ako masyadong makapag-vlog mamaya kasi ganyan nga, diba? Bulag ako. And then lastly, ito nga, si Glow Promotion, mag-lipstick pa pala ako, diba?
Then, for lipstick, gagamitin ko si Models Prefer. Mag-gradient lips ako. Ayan. Ito muna si Turkish Delight. Sa loob, gagamitin ko si Cherry on Top. Very forgiving siya sa dry lips. So, ito na yung finish na makeup ko. Ganyan naman yung everyday makeup ko eh. Kaso, the only difference is nakasalamin ako ngayon. Oo nga pala, nakalimutan ko setting spray. Gagamitin ko si Too Faced Peach Mist. Sinashake ko lang siya. Kasi pag hindi ko siya sinake ng maayos, nag-iiwan siya ng white spots. Ayan, paalis na kami. Ito lang yung suot ko. Shorts lang as usual and shirt. Then, yan ang suot ni Audrey. Ayan, nasa bus na kami. Nandito na kami sa Mirabuka. Sasakay ulit kami ng isa pang bus. Papuntang Morley. I think mga 15 minutes pa bago dumating yung bus. Ayan, nahihiya pa ako mag-vlog. So, andito na kami sa Galleria and sarado pa siya. Hinihintay ko pa siya magbukas din. Sana ako mauna para makapunta na ako ng city para ma-meet ko na si Michelle. So, ayan yung anak ko bold na, diba? Audrey, say hi! Hi! Ayan, nasa city na kami. Hinihintay ko na lang si Michelle. Then, about sa contact lens ko, ayun, na-order ko na siya. Hindi ko na kailangan magpa-check up kasi okay pa daw. I ordered for 1 month supply. Every day siya and then, hopefully makuha ko siya by Friday. Kasi medyo mataas na yung kaliwa ko. So, it will take time na makuha ko siya. Ayun. So, Friday or Monday next week ko siya makukuha. Hopefully sa Friday para magamit ko siya for filming. Kasi hindi ako makapag-makeup kapag wala akong contact lenses. Ang hirap. Kasi malabo na talaga yung mata ko. Hintay ko na lang sa Michelle. Malapit na ata siya. Ayun. Sama ko na si Michelle. Ayan. Nandito kami sa Linz. Order lang kami ng coffee. Nagugutom ako. Naamoy ko yung mga chocolate. Ayan. Yung coffee namin, almond milk ang ginamit. And, wala silang stevia, so equal. Minsan lang naman eh. Ayan. Ayan na si Michelle na may mili ng chocolate. Yum! Dako pwede niyan. Nandito na kami kila Inday. Ayan. Ayan na sila. Mag-hi naman kayo. Hindi pa tapos. Happy New Year! Okay lang yan, nag-iihaw eh. Ay, butas pa eh! Ayan na si Ruby. Hi! Uy! Nag-vlog na rin ko! Nag-vlog ka ba? Hindi yan Pilipina ha! Ano yan? Thailander yan! Taga-Thailand yan! Ayan na sa... Mag-i-add mo kasi ako. Ito naman. Hello. At your service! Tama na, Audrey. Masarap na yun.
Ayan na lang natira, oh. Arte nila, ano, parang Ayan, naghihintay na kami ng train pa uwi. Nabusog kami kanina, super. Busog ang aming tiyan. Ayan, Mababa na ano pa, dito. ilang minutes pa ba? 5 minutes pa bago dumating yung train, tapos bus, malayo. Ayan, nakauwi na kami. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel and like this video. Bye!